Wow, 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 wow! Nag-island hopping kami sa Mualboal. Ang tuwino ka na, magkita kami ng kaluhat. Yan yung kaluha ko, guys. At manakop sana ako ng sardinas, hindi ko man madakpan kaya wala man ito sa lata. Kaya pinalmuhan ko yan ng karate. Ya! Wa! Watcha! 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 Meow! At magsugod muna tayo sa kinaunahan. Yan pala yung pambot namin sakyan, guys. Hindi na ako nakabidyo pagpatubang ko. Pero i-shoutout ko muna si Idol, oh. At ito sila. Yan pala yung tag-iya ng pambot na aking kinuyugan, guys. Si Janjipol Pabro. Nandito lang yan sa tulay kanunay, guys. Isa yung gahe dito. Dakong tain na ito. Ito yung butman ni Buting Ipok, guys. Yan, dalawa. Mga paro-paro yan. At yun, guys. Aadto na kami, guys. Dadagan na itong pambot namin. Oh, nalumagan na nga, guys. At guys, magkikauban pala tayo dyan ng mga Chinese, guys. Yung mga nasusulti ng arigato, arigata, arigite. Mga na sila, guys. At yun, guys. Naabot na kami, guys. At may nagpa-shoutout sa atin. Nakailam sa atin noon. Ang grupo, guys. Out, local page, upaw. Local page, upaw. Shout out, Garotri, and Karon. At yun, guys, ambang na tayo, guys. Excited na tayo makita ng ating kaluha. Ayan, nagkita na kami ng aking kaluha, guys. Oh, grabe, sobrang saya talaga namin, guys. Ayun, nalilipay talaga ako kasi nagkita na kami ba. At yun, inusban ko, guys. Nakipag-inusapay ko sa kanya. Kaya nagload ba siya sa akin? Hindi naman niya ako tinatagad. Yan, guys. Oh, nag-inusapay kami. Tapos yun, ayaw talaga niya, oh, nanulod talaga siya sa akin, dumadagan talaga siya, lumalangoy talaga siya palayo sa akin. Iwan ko kung bakit, anong netaybo sa kanya, oy. Oh, grabe naman to, dugay na kasi kami. At yan, yung botman naman, oh, nagpaano sa akin ba, ako na nag-guide niya ng buang. At yan, bumali na kami sa sa sardines. At yun, abot na kami, pag abot ko, umambak din ko, oy, buang. At yun, karon mong mga sardines mo, larason. Ayan, hadlok talaga siya sa akin, guys. Kaya dyan, pumurma talaga ako ng karate. Hiya! Wata! Kiti! Kuto! Gata! Kito! Bang! Oh. At yun, guys, sa aking dugay na paglangoy-langoy, nakauyab ako. Tignan mo yung aking uyab. Nagbikin eh. Wow. Mo na diha. Mo na kanina mo dili. Kailangan kayo din vitamin C. At yan, lumangoy na naman ako. Nag-superman ako dyan. Grabe. Superman na upaw. At yung nag-trip-trip kaming tatlo. At yun, may umagi pang nagpanti, oh. Sus, yung kalame. At yun, titidlim kami niyan taon-taon. Tumidlom na nga kami. Hindi ako nakapigil yan. Sumaka talaga ako. At yun, binidyoan ang corals ni Dudong. Yan, binidyoan yan. Tapos sinugat ko yan. Tignan nyo, nanglangoy ako dyan, guys. Mubo lang kasi yung utong ko, guys. Mubo lang din talaga yung utong ko. At yan, guys, nagimot-imot ako dyan, guys. Kaya, bakit mo ba ako binabiyaan? At yun, may namaligyan ang tubig. Tubig. 20. At yun, sumaka na ako, guys. Kasi padulong na kami uli. Arigato, arigata, arigiti. Ay guys, uli na kami, guys. Sa mga nagpaplano ng mga outing-outing, sana dayunin nyo na yan. Hoy, wag kayong puro drawing. So ayan itong Mualboal Island Hopping. Promise, malilipay kayo. Panuway mo.